ang ato na batyagan diri may Galas, Mindanao karon. Pait pa man gyud. Bullseye! Bullseye! Kaya kung doon naman siguro mga higalay gihimo ang mga solusyon, tuwa pa man gyud ni Vice Metro Manila na hitabo. Bullseye! Bullseye! Sa buong mundo at dito rin sa Pilipinas. Siyempre, hindi natin maaring hayaan na pasanin ito mga mas nakakaraming commuter. Pagising ko kaninang umaga, nakita ko yung mga headline. At ang pinag-uusapan ay yung naaprubahan na fare hike. Siguro hindi ito ang panahon para magtaas ng pamasahe para sa ating mga kababayan. Kaya tinutos ko sa DOTR na suspendihin muna ang fare hike. Ang mga lambas, libreng sakay program natin, nationwide at operational pa rin sa Metro Manila, sa Metro Cebu at sa Metro Davao. Sa LRT2 at MRT3 naman, ay may 50% na diskwento simula March 23. Yung blue beep cards na may 50% discount. Habang ang white beep card ay patuloy ang 50% discount para sa mga PWD, senior at estudyante. Ang pag-release naman ng mga iba pang mga pondo para sa mga cash relief at subsidies ay patuloy sa iba't ibang mga ahensya. Fuel subsidies sa DOTR ay nai-release na. Halos 100,000 na tricycle driver ang nabigyan ng Marso ng Abente. Pati na rin ang nationwide rollout para sa ibang transportation sector workers na magsisimula sa April 6. Naintindihan natin ang sigaw ng mga nagpoprotesta na kababayan nating nasa sektor na ito. Pero gusto kong ulitin sa inyo, hindi kayo maiiwanan, hindi kayo pababayaan ng pamahalaan. Masusi natin binabantayan ang mga presyo. Kana unsa ba yang gikuan? Iguro ba siya nagsuroy diha? Din tayo sa palengke para makita ang presyo ng mga pangunahing bilihin o prime commodities. Sa awa naman ng Diyos, stable pa at walang naman masyadong pag-abuso. Walang nagbebenta ng higit sa suggested retail price. Patuloy tayo makikipag-ugnayan sa ating mga manufacturer ng mga basic commodities na kritikal sa panahon na ito. Vlog yun ay. Sa bigas naman, ongoing pa rin ang 20 peso rice sa 177 na LGU at pararamihin pa natin yan. Napapag-usapan din ang paglalagay ng price cap muna sa bigas. Abagan po natin ito. So sa bigas, wala tayong problema, sapat ang supply at nakokontrol pa natin ang presyo. Fuel subsidies din ang nag-aabang para sa mga magsasaka at mangingisda. Ongoing na talaga yung mga programang yan. Pero nagpatagdag pa tayo ng 50 million sa mga regional field offices. Ang presyo naman ng fertilizer, ibang usapan po yan dahil petroleum product yan. Nakikipag-usap na tayo sa iba't ibang fertilizer producing countries. Okay pa tayo sa Abril, pero pinaghahandaan na natin ang May to June. Sa supply naman ng kuryente, kinakausap ang mga power generation company upang madagdagan pa ang kapasidad ng ating mga grid sa susunod na 60 days. 23 power project na may kapasidad ng 900 megawatts ang inaasahang mag-o-online para makatulong sa supply. Going din ang koordinasyon sa paggamit ng malampaya natural gas na full capacity para madagdagan naman ang supply natin sa kuryente. Tungkol naman sa supply ng langis, nakikipag-usap na po tayo sa mga bansa na ating mga trade partner gaya ng India. Ngunit sinasama na natin lahat ng mga iba at pinalapitan ang China, Japan, Thailand, Brunei, South Korea patungkol sa mga posibleng supply arrangement. Maganda naman ang naging usapan natin, buti na lang at talagang kinakaibigan natin sila at sila ay handang tumulong sa atin. Hindi po natin kinakalimutan OFW. ang mga ating kababayan na nandoon sa mga alanganing lugar sa Middle East. Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng ating mga kababayan mula sa gitnang silangan. Mahigit 1,400 overseas Filipino workers at 334 dependents na ang nakauwi mula noong 5 ng Marso
hanggang March 17. Yung pangatlong government chartered flight naman ay dumating dito noong March 18 na may sakay na 153 OFW, 114 dependent at saka 50 stranded na Pilipino. Sa mga susunod na araw ay mas marami pa ang pararatingin natin. Ay marami sa kanila ay uuwi sa Visayas at Mindanao. Kaya tiniyak naman natin na makakapag-hotel muna sila at binubuk natin sila sa mga flight na papunta sa kanilang mga probinsya. Tinitiyak natin na naaalagaan sila ng mga. Ngayon ang panahon para magtulungan. Okay na daw. Ngayon ang panahon. Bullseye! Bullseye! Alas 8:11 na bagay galantag na sa atong pagpanagubaduban. Sa atong pagbalik, himay-himayon na ko na iyang gisgutan. Og ipakita na ko sa inyo mga higala. Og asa ni makaplagan tanan ning lugaran ni may galang iyang gisgutan. How about ba? Luzon, Visayas, Mindanao. Ato na nga taga pagtagano niya. Greetings ata. Dito alabat. Maayo naman lagi mo report. Na may script. Gibutangan na nila script kay nakarealize na sila nga maot kay paminahon. Tinuod man. No? Asa naman ang kuan? Si Auntie Claire, wala na? Oh. Mamantoy kuan, mamantoy vice presidente. Roslyn, good morning sir, watching from Laguna. Jocelyn Villaflor Prudente, reporter na si Auntie Claire. Si Fish Saragon, good morning. Spencer, ipakita sa buong mundo ang ninakaw na mali-malitang kwarta. Wa na to. Hagbay rang nahurot. Then Luna, si Marcos pa ba nang nag-istorya sir o yung kalag na lang? Ay! Buguya gidaning din Luna. Eh. Si Marcos na eh. Si Pare Marina ta. Kuyawa ni. Maadjong buntag katropang Arnel, shout out sa Duites Tibuok. Kalibutan, watching here from Kandihay, Bohol. Maadjong buntag ninyo diha. Bullseye! Bullseye! Anyway mga katropa, sa ito pagbalik, ay sumughawa, banta na manghawa lagi. Sa ito pagbalik mga katropa, dugang pa mga katikara itong hatag-pagtagad. Ato ning himay-himayon, kining gisgutan niya magaigalan sa Pangulo. Kung kani ba, na-feel ba ni ninyo? Kay, og ang presidente pastoryahon, may ginawa naman tayo. Ang pangutana, ramdam nyo ba yun? Kung sa Tagaog pa mga igala. Sa Bisaya pa, nabati mo ba? Nabati mo ba ang mga kanaas? Ang mga kasikas? Nabati ba ni mga igala sa kinabuhi mga igala, perceptible ba kini sa kinabuhi mga igala daily life sa mga Pilipino, sa ordinary Pilipino? Okay, so far ang ato nabatyagan diri may galas Mindanao karon pait pa man gyud. Bullseye! Bullseye! Kaya kung doon naman siguro mga igalay gihimo ang mga solusyon, tuwa pa man gyud ni Vice Metro Manila na hitabo. Bullseye! Bullseye! Sa mangutan na ako ninyo na minaw ron, kay mostly na amanis Visayas ug Mindanao, kabisaya ug Mindanao maning ato mga audience karon bay gawas ni mga tuwas laing nation naglantaw des YouTube. Ng mga naminaw may galas sa sa radyo may buntag di ay ni kalimot man noon ko eh. Apit na ko malimtan si kuandong ba? Si sani atong amigo ba si imong amigo? Ang atong amigo si katropang Ramil Baldisco. Sa Gold FM. Dungog man punta duha ka radyo karon mga higala. Nabati ba nimo ang actions gobyerno mga higala? Kaya mo yung pinaka-importante tanan kay ang gobyerno dali ra kay magpasiatab mga higala nga naa sila gihimo. Dali ra kayo mga katropa, pinaagis video, mag-vlog-vlog. Dali ra kayo, pero pang pangutana ni abot ba na diya sa imuha? That is the most important eh. Kaya nga naman, niingon man siyang YBI. O niya, ang gobyerno may sandigan. Ay! Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.